Yo, yo, it's Alden TV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be, nature calls, feel that breeze. Tara na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV kaibigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees, waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan, living off the grid, that's the ultimate. Let's fly with the wind, come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life, oh can't you see? See Alden TV, come connect with me. Yeah, the trees wave hello, feel that river flow. Nature's got the glow, Tara na, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land, living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind, come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life, oh can't you see? See Alden TV, come connect with me. So much beauty around, take it all in. Let the worries fade out, let the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. See Alden TV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, Tara na bumiyay. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive. Yeah, let's go. Tara na, let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. With every step our spirits free. Here's to the earth,
a harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream. Let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So tired and now let's sail the seas through green valleys, dancing with the breeze. Join out in TV. Let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright. Eh no, dito sa malapitan. Eh oh, ramdam mo yung ano, ang ginang ng tubig oh. Oh, parang rainforest oh. Ang lakas, ang ganda tignan. Pero delikado. Dati malalim yung portion na yan, malalim yan. Kaya pwede kang tumalon magmula doon or magmula doon. Yung iba nga, tumutungtong pa, merong puno dyan dati. Tumutungtong pa sila sa puno, saka sila tatalon. Pero napakadelikado. Merong balsa dito oh. Merong balsa, merong mga kayak. No, pwede, doon pa ka, meron ng tubig doon, no? Nagharap na ng exit talaga ang tubig, sa sobrang dami ng tubig, no? Grabe ang lakas. No? Para ka sa Niagara Falls, oh, sa lakas ng ano, tubig. Grabe yung lakas. Ano? Cachueros. Cachueras del Bulinaw. Dati meron pa yung ano dyan eh, yung kopi kubo, itinda ng mga kape. Doon yung dating daanan. Bakit doon? Mas mataas. Dito mababa na ngayon. Grabe oh. Lakas. Hanggang doon yan. Ito yung pinaka-start ng Bulinaw Falls. Bulinaw Falls 1. Dito nakagaling lahat ng tubig. Kaya papunta yun doon oh. Papuntang 2, papuntang 3. Grabe oh, lakas ng tubig oh. Ganda oh. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Pat na to oh. So yan oh. Yan, dito na po tayo ngayon sa Bulinaw Falls 2A. Pwede kang tumalon dun sa bandang taas na yun. Ayan. Kaya yung mga ibang mga naka-life jacket yan, yung nakikila nila ng 50 pesos each. At pwede kang mag-swimming dyan kasi medyo malalim yan sa baba na yan. Pero hindi naman kalakasan ng current, no? Kaya okay lang kung marunong kang lumangoy, okay lang. At doon sa banda ron, nilagyan na nila ng shed. Yan o, ang ganda ng mga shed na ngayon. So, ginawa nila ng hanggang dito. Bakit? Through green valleys dancing with the breeze. Join out in TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. So, meron siyang parang gilid o talunan siguro. Pero sa ngayon ay ito yung kasarado. Bawal mag-dive. Yun. Ano naman ha, bawal mag-dive. So, beauty lang ito. Kasi hindi naman ganun kalalim dyan sa baba. Baka madisgrasya. Yan o, masaya. Sa malapitan ang Bulinaw Falls 2A. Linaw ng tubig. So dito, pwede yung mga kids dito. Yan. Tama mo, may mga malilit na pool dun oh. Kanya-kanya kayong unahan. So, makuha mo yung isang pool, doon kayo. Oh, look at that. Closer look. Diba? Ang linaw oh. May malalim na portion dito. Yan. Diba? Saya. Pwede mong upuan yan, oh. Para kang minamasahe dyan. Yan. Yung portion na to, malalim to, no. Dati tumatumbling kami dyan, kabataan namin. Merong isang malaking puno dyan. Diyan kami tumatalon. Wala pa kasi yung sa kabilang area na yun, wala pa yun dati. So, dito pa yun dati yung mga cottages. Doon ka magagaling sa taas dati. So ngayon, binuksan na yung kabila. Yun. Naman may mga naliligo. Malalim tong area na to, malalim. Yan. Ayan o.
dami naliligo. Gawin mong ano, Pakistan. Ito yung ano, isa sa main attraction nila sa mga ganito. Pwede kang tumalon dyan, oh. Malalim din yan, oh. 20 feet ang lalim. Wow, grabe, 20 feet palang lalim yan. Grabe, oh. Tumaragasa, oh. Napakaganda. Ayan, oh. Wow. Meron pa sa banda ron, oh. Siguro yung taas siguro na yan, may mga mini pool, no? Mga malilit na pool, no? Pwede paliguan. Hindi, dati. May malilit na ano dyan, dati. Parang ito yata yung unang-una na napuntahan nung na nabibalsa dati. Baka nga sarado, eh. Kung nga sana bumili na. Eh, may maraming bupo, oh. So yun, from Bolinao 1, punta tayo ng 3. Actually, yung 1, yung 2, tsaka 3. Yung 2, magkabilaan siya. Isang paliguan lang siya. Magkabilaan. Paalam muna tayo. Magkabilaan siya, yung 2. Dito sa right side, A. Sa kabilang side, B. Alam ko ganun din yung 3. 3A, 3B. Magkakaibang resort yun. Pero isa lang ang paliguan nila. So dito medyo rough road na rito. Pero di naman masyadong masama, no? Corals to, eh. May klase ng ano, parang corals. Hindi siya lumulubog. Hindi siya nagpuputik. Mga ilang portion lang nagpuputik. Yan. Actually, ngayon ko lang mapupuntahan yung 3. Lagi ako sa 1 tsaka 2 lang. Madalas ako sa 2. Yan, meron silang information desk dito. Alam ko ano to, eh, 2B. Bolinao Springs Resort. Yan, oh. Falls 2 dito. Meron pa rin doon Falls 3. Talangin natin ang mga tao. Yan, oh. Welcome to Bolinao Falls 2. This way. Papunta naman doon. Ito, Spring Falls Resort 2. Doon tayo sa taas. Alam ko doon pa sa taas yung daan papuntang 3. So yung 2A, hindi ko na kailangan puntahan yan. Ang may iba lang dyan yung entrance lang, eh. Eh, nagpupunta naman tayo sa 2A. Yan, Bolinao Falls. 3A, ayan, oh, di ba? 3A and 3B this way. So dito tayo. Pababa na siya. First time ko, pumunta doon sa 3. Although karugtong lang yan ng 1 saka 2. Ayan. Ganda doon sa 1, no? Ganda sana tignan, eh. Lumakas yung falls, eh. Lumaki na lumakas. Kaso nga, yun, bawal paliguan. So 2B ito, doon ng 3. You know, welcome to Bolinao Falls 2B. Yan, ito yung katapat ng 2A. So isa lang ang pinapasukan yan. Hindi ko lang alam yung springs na yun, ha. Baka may spring nga doon. Hindi natin alam. Kasi sabi nga Bolinao Falls Spring, sabi nga. So pasok tayo dito. Mga kabataan. So dito na yung 3. Ayan, o. Tugadi parking area. Ah, 2C pa lang ito, oh. Bolinao Falls 2C. May 2C pa pala. So punta pa tayo sa 3. A, B, C. Pare-pareho lang yan. Isang area lang yan doon. Yung sa may, ano, may mababang pinagtatalunan. Tayo ng 3. Nasa dulo pala yung 3. Hindi ko na ikakat dito kasi first time ko rin dito, eh. Yan, o.
Merong mini pool. Ang ganda oh. Oh. Goli-goli si ano, nakaligo si Bestie Gray. Ang pangalan po nating bagong motor ay si Bestie Gray. Yan. So doon pa tayo. Tignan natin. Hindi tayo malubog dito. Parang ang lalim eh. Tignan natin. Ah, lalim nga. My goodness. Gray doon ah. Layo pa ah. Ito na, mayroon lang nakalagay 3A. Ayan o. Bulinaw Falls 3A. Kakbay Principe. Parking this way, sabi niya. Welcome to Bulinaw Falls 3A. Dito tayo kasi dito yung ano yun, side. Ayan o, 3A. Doon parking lang doon. Ayan o. Viewing sites. Bulinaw Falls 3A. So pwede ka palang pala mag-viewing lang dito. Bulinaw Falls 3A. Ganun na tao. Tanong tayo. Tanong tayo dito. So ito yung Bulinaw Falls 3. 3A ito niya. 3A. Yung T3ABC may salang tikwa lang niya. Isa lang yung kanilang pinapaliguan. Kaya lang iba-iba silang parking area. Paganda dito ha, oh. Ganda oh. Alaga nila yung lugar. Pare-pareho lang lahat, 30 pesos. Ganda ng daan niya oh. Hindi siya masyadong matarik. Although mahaba-haba yung paglalakar mo, hindi masyadong matarik. Ayan, may CR sila doon, dalawa oh. Makahiwalay babae at saka lalaki, ganun ba? O Hindi po. pero may bayad yung CR, magkano? 5 piso? Bawas 10, ligo 10, bihis 5, ihi 5. Yun. Kagagaling lang natin ng Bulinaw Falls 1. Eh, medyo mas malayo pa pala yun dito. So first time ko makarating dito sa 3. Madalas sa 1 sa 2 lang kami. Magkano cottage dito? 300 to 500. No? Depende sa dami nyo. Ayan o, so kuha natin ng ano, na landscape view. Ayan o, grabe. Ganda rin pala dito o. Ito yung ano, isa sa main attraction nila sa mga ganito o. Pwede kang tumalon dyan o, malalim din yan o. 20 feet, ang lalim. Wow, grabe, 20 feet palang lalim yan. Grabe o. Tumaragasa o. Napakaganda. Ayan o. Wow. Meron pa sa banda ron, no?